po kasi dito, makita nyo po, kahit ano, laging inuuna ang tao. Kung napapansin nyo po, hindi pwede tayo mag-go. Yan po, kitang-kita nyo po. Isang magandang dilag na may kasamang ibang lahi. Okay. Ito po pala yung ano na yan is entrance para papuntang yung Asakusa Temple. Opo. Andito ngayon tayo sa ano. At the right side, malapit na po ang ano ang Asakusa Temple. Nakita nyo po, karamihan nag-bike. Ang next song po natin is pagmamahal sa magulang. Why? Sila ang nagbigay sa atin ng buhay na kailangan natin suklian. Pag minahal mo ang iyong mga magulang, it means for our saviors, di ba? Okay. Si Nanay, si Tatay po ang ating next song.